Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Makagago versus Rendon Labrador sa basketball mat. Isang malupitang laban dahil napag-iwanan si Makagago. What's up man? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero bago tayo magsimula ay shoutout muna tayo sa mga walang sawang manonood ng Mark Anthony TV. Shoutout kay Kat K TV, Ian Kim Tejero, Ads TV at Bobby Bacos. Maraming salamat mga idol. Mabuhay kayo. Dating influencer sa social media at motivational speaker na ngayon ay naging isang bad boy kung umasta. Kinalaban ng organizer ng Sabong International, the Body Love YouTuber na si Makagago. Kasama sa interview ang subukin kung gaano nga ba ito kagaling itong si Rendon Labrador pagdating sa basketball. At hanggang 2 score lang dahil ito ay hindi naman totohanang laro. Bagkos ito ay pagsubok lamang para kay Rendon at para din makikita ni Makagago at ang mga taga-suporta nito kung gaano nga ba kagaling itong si Rendon Labrador. Sa una pa lang mga idol ay nagulat itong si Makagago dahil sobrang taas nito at malaki talaga ang katawan ni Rendon. Pumilip din si Idol Makagago dahil mala-professional ang sagot sa bawat katanungan nito. Kaya naman walang ibang masabi itong si Makagago dahil sobrang malawak ang pag-iisip ni Rendon Labrador. Samantala ay bumalik naman tayo sa basketball match ni Makagago at Rendon Labrador. May galaw pala talaga itong si Makagago pagdating sa basketball. Ang problema nga lang ay medyo mabigat na itong si Idol Makagago at kulang na din sa ensayo, kaya madali itong hingalin. Makikita natin mga idol na malaki nga ang pagbabago ng katawan ni Idol Makagago kumpara sa dati. Samantala ay pinatunayan nga ni Rendon Labrador na pag siya ang mag-crossover ay iwan pati pamilya mo. Dahil sa laban nila ay unang nakakuha ng puntos itong si Idol Makagago at nang mahawakan naman ni Rendon Labrador ang bola ay napag-iwanan na nga itong si Makagago. Panoorin natin ang video ito. Grabe, sobrang taba ako na talaga. Hindi ko na kaya. Pero, maganda man. May galaw si Rendon talaga. Ano ang masasabi nyo mga idol nung napanood nyo ang video? May pag-asa nga ba itong si Rendon Labrador kay Jonah ng Brusco? Sino kaya ang mag-uwi ng kampyonato? Si Rendon Labrador ba o si Jonah ng Brusco? Mag-comment lang at para mapag-usapan natin ito. Hanggang dito lang tayo mga idol at kung nagustuhan mo ang video na ito ay baka pwedeng makahingi ng like and subscribe. Pindutin nyo na rin ang notification bell para palagi kang updated sa mga usaping kagaya nito. Maraming salamat!